Guys, may ipapakita ako sa inyong miracle tree dito sa aking playground kung saan nadaanan natin. Ayan. Nandun, oh. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Tayo guys, bisitahin natin yung rebulto ni Jose Rizal. Ayan siya. Namumulaklak ng kulay white yan. Kulay white. Hindi naman santan yan. Ikot tayo. Ito yung municipal hall namin guys. Di ba ang ganda? Ganda ng santan. At syempre para makita niyo naman ako. Wait. Ayan. Hi guys. Resuming workout. For those who are new to this channel, please consider hitting the subscribe button, like, comment, and share this video. And don't forget to push the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago tayong uploads. Okay? Pausing workout. Ito guys, yung sinasabi kong solar na street lights. Tingnan pa natin yung ibang doon, street lights na ini-install. Takbo tayo. Wait lang Diyan. Ito guys, wait. Yan. So yan. This is a very good project by the local government unit of Tayug kasi kahit gabi pwede ka nang mag-jogging dito. No. Resuming workout. Puntahan pa natin yung iba. Diba, pag walang street lights kasi dito, pag gabi, madilim. So, yung mga farmers, pwede na rin mag-tractor or magkumpuni ng mga pilapil kahit gabi, which is very convenient on their part kasi mas malamig magtrabaho pag gabi, di ba? Ayan siya guys, Wow, di ba? Ang ganda. Bagong install lang guys Last the other day nung nag-jog ako, wala pang mga to So pretty much sure ka-uumpisa lang yung pag-construct ng mga street lights na may solar panel. Resuming workout.
So if this is your first time to visit my channel, please consider hitting the subscribe button, like, comment, and share this video. Pausing workout. Push na rin yung notification bell para pag may bago tayong Resuming workout. manonotify po kayo. Yeah, takbo tayo ulit. Ganda nang mag-jogging dito pag gabi. Kasi may street lights na, diba? So, hindi natin gamit ngayon ang GoPro guys, kaya medyo magalam ang ating movement. We are using only a smartphone. Pero parang medyo may galab shout out sa mga kapatid natin dyan. So ito guys yung playing field ko every morning. I just want to share to you. I just want to share it to you para at least baka ma-inspire kayo dyan na mag-jogging everyday. And the best place to jog is in the farm to market road kasi fresh air. Kita ko sa inyong miracle tree dito sa aking playground kung saan nadaanan natin. Ayan. Nandun, oh. Ayan, ito guys, so yung nadaanan nating miracle tree or miracle fruit kung saan may bunga na siya. Ito, oh. Diba? Ang laki. Pausing workout. Miracle tree. Galing. Ang daming bunga guys, oh. Ayan. So shout out dyan kung sino yung mahilig kumain ng miracle fruit. Kung ano yung proseso bago kainin, di ba? Usually nilalaga muna yan. You know. Pero hindi sa atin yan guys, kaya hindi tayo pwedeng kumuha. Oh, yan. Hindi tayo pwedeng kumuha kasi nadaanan lang natin. Ito naman yung street na tinatakbuhan ko. Ayan, takbo tayo ulit. Ayan, don't forget to subscribe on my YouTube channel guys, leandrixTV. Resuming workout. Dami ninyo. Dami nila guys, oh. Dami nila. Saan kayo pupunta? Hindi kayo dito. Dami nila guys, no? Pakalat-kalat lang dito sa gilid ng kalsada. Mamaya na nagasagasahan sila. Ayan po. Ayan. Ayan. Diretso natin ang ating pagja-jog. Resuming workout. Bye. Bye goats. Bye goats. Bye. Ang ganda ng sunrise. Ang ganda talaga, promise. Diba? So ayan guys, makikita ninyo na dito sa farm to market road may in-install silang solar street lights, yan o. O, diba?
So ilang kilometers to, pero up to this point yung natapos nilang i-installan ng solar street lights. Ito pakita ko sa inyo. Pausing workout. Ayan o. So kahit gabi na pwede nang mag-jogging dito in the future. Mapapansin nyo. Tapos yun pa o. Tingnan natin. Ayan guys o. Pausing workout. Diba? Ayan yung solar panel ng magiging street lights. So hanggang doon medyo muna yata. Ayan. This is a good project by the local government unit of Tayug. Pag matapos to, kahit gabi pwede nang mag-jogging dito. So almost 5 kilometers din hanggang doon sa sitio Kaipilan. Tingnan natin yung iba. Resuming workout. Ano? Diba ang saya guys? Solar panel ng street lighting. Pausing workout. Sa Farm to Market Road papuntang Agno hanggang doon sa dulo, which is Sitio Kaipilan. Sunrise guys. Mega love shout out sa mga nanonood. It's early morning run by the Leandro squad. So you're witnessing the sun is rising early in the morning. It's about 5:35 in the morning from the market road. This is my playing ground. Di ba guys, ang ganda. Shoutout guys kung sinang may nakakaalam ng kung ano yan, ano kaya yan, apatot, yung noni, ginagawang noni juice. Juice no, yung apatot ano. So hanggang sa muli guys, bye bye.